Eto na mga ka-G. So, sobrang tahimik pala dito mga ka-G. So, eto nag-arrange lang ako ng mga gamit ko mga G. Kasi, akala ko pwede maglalaba dito hindi pala, bawal pala maglalaba kasi yung mga damit na susuotin mo, yun lang yung ilalabas, yung iba hindi na. So, buti lang madami akong gamit dala. Mga damit, boxer shorts, pants. So, okay. So, sobrang tahimik. Mamayang gabi, magpapa-music na kasi wala kang kausap. Ikaw lang mag-isa. So dito pala mga G, dito na side. Sa side dito mga G is yung dagat. Bali, tabi lang ng dagat mga G. Punta tayo dyan mga G kapag nakalabas na ako dito mga G. So, yun mga G. So, kita-kits tayo quarantine life ko. So, peace out. Day 4. Nice. What's up mga G? Oh, Daks na pala. So, it's my day 4 in my quarantine life. So, let's do this. So, eto na mga ka-G, good morning sa lahat, no? So, ano na? So eto na nga ka-G, it's day 4 of my quarantine life. So, may kasama pala akong, yes sir, pusa. May pusa dito, sobrang taba. Kasi, kapag may leftover ako, pinapakain ko sa kanya. Baka may COVID kaming haming. So, ito mga G, so bilis na ng araw, no? Una day 1, tapos ngayon day 4. So, di ko na lang bina-vlog yung day 2, day 3. So, by 4 yung ginagawa ko para madali. Kasi Seriously, what the fuck are you doing? ayun. So, wala nang problema. Peaceful na. Problema naman ngayon, tapos ng quarantine, uwi sa bahay, 7 days home quarantine. Hanap naman trabaho. In God's will, baka matuloy na yung project ng tita ko sa Cebu. Kasi pupunta ako doon, ng kapatid ko at yung papa ko, pupunta kami doon kasi gusto kasi ng tita ko is yung sa project niya, sa business niya is yung kapatid niya, mga pamangkin lang yung mga tauhan para yung business is sa family lang. Ganito. Kasi parang sa ito, daycare center kasi ito mga G. So, dito kami. So, sa kabila yung mga babae. So, parang tinakpan talaga. So, sa labas pala mga G, may butas dito. Hindi ko lang makita nyo kung ano sa labas. Basketball court yan mga G. Yan, basketball court. Bad kitty. Dami na naliligo sa dagan mga G. Sarap na maligo ng dagan mga G. So, mga G, kape-kape muna tayo mga G. So, wala kasing bird stream mga G. Yun kasi yung iniinom ko lagi umaga mga G. So, pinadalan ako ng partner ko ng Nescafe Creamy White. Nescafe! Baka naman! So, ito na mga G. Time check. It's
6:50 in the morning. So, tapos na ako magalaw-galaw kanina mga ka-G, nagpapapawis. So, kape-kape naman tayo ngayon. Hindi ko lang masyado itaas to mga ka-G kasi wala kasing memory card tong cellphone ko mga ka-G. So, phone memory lang yung ginagamit ko. So, may extra na 2 gig. Kapag i-render ko na lahat ng vlog ko is kakainin niya yung 2 gig kaya kinukonti ko lang. So, kita-kits tayo sa susunod na lang mga ka-G, no, sa day 8 of my quarantine life. So, doon. So, ingat tayo mga G and pasalamat tayo kay God sa mga blessings natin. So, yun. Peace out. A lot of boring math later. Good morning mga G. OG Daks na naman pala. So, it's my day 8 of my quarantine life. Let's go! Done workout. So, it's my day 8 of my quarantine life mga ka-G. So, iba yung excited ka na makakalabas mga ka-G, no? Kasi yung araw parang ang tagal, parang nag-slow mo kapag excited ka na makauwi, makakalabas dito sa quarantine life mo. Parang nag-slow na yung panahon, no? Yun, yung heater hindi pa para magkape-kape, hindi pa uminit. So yun. Day 8 na kaagad mga ka-G. So ma-upload ko ito mga ka-G baka sa So 6 is my 14 days of my quarantine life. So November 7 lalabas ako mga ka-G. So baka ma-upload ko to is baka sa November 10 or 11 na mga ka-G. Kasi alam niyo na, mag-e-edit pa tayo. Ang hirap mag-edit pa. Kahit konti lang yung clip natin sa vlog, mahirap, matagal din mag-edit. So, yun. Then if may naliligo ba sa dagat. Wow. Aray. Gago! Dami nilang may mga pulis na pumunta na dito mga ka-G, kasi yung may nagtipon-tipon kasi nung last night mga ka-G, ang ingay talaga mga ka-G, mga kabataan mga ka-G, nagtipon-tipon sila mga ka-G. Bawal kasi mga ka-G kasi 8 yung curfew nila dito mga ka-G. Tapos nag pa sila mga ka-G, nag bonfire pa sila mga ka-G, tapos nag-iinuman. Partner sila mga ka-G. Yun, sinita sila ng pulis kasi bawal nga, kasi may protocol pa. Ewan ko bang mga kabataan ngayon mga ka-G, may COVID na nga, bawal pa mag social gathering o etc. Tapos ganito pa pinaggagawa nila. Ako mga ka-G, paglabas ko dito mga ka-G, so may 7 days pa ako na home quarantine. Matatakot pa talaga ako lumabas mga G. Galagala, wala muna. Bahay muna ako mga G, kasi hindi natin alam mga G. Ang dami kasing sa amin dito Ang daming positive. So sa ibang barangay pero dito sa barangay ng partner ko is walang positive dito. Sa ibang barangay lang. Nakakatakot lumabas mga G, no?
Yung pupunta ka doon, hindi mo alam kung yung taong kinakausap mo may ano na pala. Yun. So, yun nga mga ka-G. So, kita-kits tayo sa ano. Diretso lang tayo, fast forward tayo sa ano. Sa day 14 ng quarantine life ko. So, kita-kits tayo mga G, dun. So, ingat tayo lagi mga G. Stay tayo. Be aware tayo sa mga paligid natin. So, yeah. OG Daks. Peace out! Thank God it's Friday. Ay, Diyos ko Lord. What's up mga G? OG Daks na naman pala. So, this is it, Pansit. It's my 14 days of quarantine life. So, bukas mga G, nakakalabas na ako. So, time to intact na ng mga gamit lahat. So, i-ready ko na lang yung mga gamit para bukas, diretso-diretso na. So, let's do this. Wala pa akong ligo mga G. Wala pa akong ligo. So, eto na nga. Tapos na rin yung 14 days of quarantine life ko. So, bukas lalabas na ako. And okay na kahit may extension na 1 week, 7 days na home quarantine eh. Okay lang kasi nasa bahay kasama yung pamilya ko. So, yun nga. No shave November pala mga G, kaya hindi ako nag-shave kasi no shave November. So, yun. Excited, super excited ako mga G na makakalabas. Yun, super excited na talaga ako. Kapag nga mga G, ni-rapid test na ako. Okay naman, negative. So, ngayon kinukunan ako ng temperature. Yun, mababa yung 34 lang. Sabi nila pwede na akong lalabas ngayon, alauna. So tinawagan ko ng partner ko na makakalabas na ako ngayong araw na ito, 1 o'clock. So ito na mga G, this is it, pansit na talaga. So excited na talaga mga G. So baka short vid lang ito mga G kasi sobrang excited na ako mga G. So baka maka-upload ko to yun nga sa 10 or 11. So by the next day magbablog na ako mga G. So kita-kits lang tayo mga G. Keep safe tayo at be aware tayo sa mga paligid natin, and always be thankful tayo kay God sa mga blessings natin. So OG Daks signing out. Peace.